Hi guys, I am CJ Char and welcome back to my channel. So, today, wala tatang laag. Actually, ugma pa ko mula guys, kasi Sabado man niya, Sunday man ting hike. Hike ugma, pero for the past few weeks, kay wala ko nilaag kay transfer ko og boarding house. Mag 2 weeks na day ko dito sa boarding house. So, since nag-post mo ko sa akong Instagram stories guys, sa kung may content karong Sunday, so nag-request of boarding house tour or apartment tour. So, boarding house naman guys. I-tour ta mo dire. So, disclaimer lang nga, dili ni siya kuan ba, work in progress pa niya mong boarding house. So, don't judge kay gubot pa jud kayo, sin gubot kayo. Kanya ganihara na abot akong shopping halayan kanya. Nipalit sa ko ka ng table akong cube kay for the past 2 weeks kay nagkuan ra ko, nagyaka ra ko niya kanang gamay nga table. So sakit na gid akong likod, so di na mada. Yan ako ko yung upcoming Lazada order nga table niya. I can't wait for that kay sakit na jud yung likod. So mo na nga magtarong ta og cube ato na set up karon. But before that, I hope you guys will enjoy this video. Don't forget to hit like and subscribe. Please be a responsible traveler. At least please be a responsible traveler. Share peace and love. Let's do this. So, bantayan. Sumunod siya ang lugar guys. Kubot pagid siya. So, wala siya na tao. Oh, set up. Sorry na good. Kani bago rin ako na palit from Count of Crown, Master Marco. Then ako ang exhibit guys sa CMS sa unang sa Cebu mo ko sa Turbag System. Akong gida, kaya napaman ako. Then here's my bed, nagubot tayo. Actually gubot kayo siya kay. Dili man ko mag set sa kong cube. Diara sa akong bed. Then ako rin butang ng table. Unya ganiha, ugto kay nag-by social day me. Yan, dira ako sa kuhan ganiha sa akong bed. So muna, kanilakaw rin ko kay birthday po sa akong lola karon. Apil. Apil mo sa. Apil ang kanta Mikey. Happy birthday. Happy birthday to you. Kita yung hopi lang. Yay! Munang gubot kita siya, so sorry na lang daan. Ang plano ko, dito na kulbot akong cube. So, na may freezer, ref, yeah, courtesy of Crystal. Nga, wala yung mga gamit, gubot ko tayo. Diba? Bed kit yung brother. Nga, night food, kaya di ka pag birthday man sa lola. Kumala yung mga mini kitchen. Ito lang pa yung mga box, guys. Sorry kayo. Nga, so sa mong freezer. Pansit Canton. Nga, mga niya mo ikot. Kani shopping siya guys, like 200 kami siya sa Shopee. Kanira na ambot niya, ano siya. Dari ang restroom sa sulod. Napay tao so delete ang sulod sa CR. Kuan kana sa manang sulod eh. Kana if you've been follow me on TikTok, TikTok. Ato ko sa likod nag-TikTok sa una, itong pag last day. Then, if buntag guys or hapon kay hangin kay na siya dire kana na breeze ba may mga galawang breezy niya ninot kayo magkuan magpahangin i-open lang ang door dili ra kinahanglan ang electric fan unya. By the way, wala akong graduation picture guys. I think murag for sukad ganing graduate ko mga almost 6 years ago karon pa siya na display dire kaya mabalay nga to kay wala ba display ha. Brillo, yan yung mga design yan eh. Anak kong brother dira. Hindi siya pakita sa camera daw. Kita sa yung mga talent eh. Bukas ko. Sige na eh. So karon kay ako i-set up ang ako ang table na napalit sa marketplace kay. Excited ako para sa akong cube kay. Monday work na puntaan eh. Kapoy kayo. So karon kana. Let's do the setup. Okay guys, ang pina-unboxing ko na taron. Ano siya unboxing na dili maklaro ang box. Alam mo okay guys, so maghukas ko. Bahala mo dira. Bahala ko. Nagkita tong abs diri. Okay. Ang ragli ko mo. I-screw ko na ako diri ang iyahang mga leg. Charan. Wala yung leg. Atong i-butak. Kahoy siya, nagibutang mag-sticker nga kahoy. Weird.
Or design na siya. Iwi lagi. Nani siguro ni guys. Oh, more cute. Oh, mo bagay siguro ni design good. Ah, kay hiwi man niya sa surface. Mana? Bugat-bugat kasi guys. Pero muliyok siya. Muliyok siya tungkol sa iyang tiil. Agalay. Char. Siguro siya guys. Pero muli, sayang man siya eh. Sayang man siya TikTok guys. Maybe because kakunyo. Maybe kay tungod kay iyahang tigil kay gaan na siya sa muna di siguro siya sturdy. So naputang na ako ang lamesa guys. Karon akong problema, masarap na ako buta akong mga gamit. Monoblock chair sa taga guys kay kapatay budget pang gaming chair. Puho na lang. Char. So muna ni siya ako ang cube. So rin ako trabaho guys. So kung mag-stream ko guys or mag-vlog ko, diri na, muna na akong background. Pwede ko ka ng tripod na taas-taas no. Kay kanina man good na ubos na kayo. Kuha ito yung manikita guys. So hindi dapat taas. Para kuhan, hanap dapat diri. Sina may panghatag na tripod guys, manuway mo na ito. Dapat ito yung sikanhan guys or donation. So may kanang inyong kanahan tanawon sa kong vlog. Ako pa ni edit karon kay para na kayo mag-post og ka karong Sunday no. I hope nga nalingaw mo na yung vlog. Ako lang ba ito ang TikTok video guys para lingaw guys. Mas mo to siya. So muna siguro ako set up siguro po kung may lawas. Okay background gamay. If ever mag-kuhan ko mag-video ko or shoot ko. Pero dili ina nga mag-focus ko. Alimot kay guys. Sumunto, pagpasensyaan nyo na if na nag-hubo-hubo tarong adlaw. Kaysa ako na lang, di ba? Papadagdag views kay show more skin mo ko no. So, gamay yung storya guys. Na-reason nga nung boarding house ko kay para kuhan. Wala lang, manang ako maglahi guys. Then, I think mas buhat ko sa kong ganahan buhaton. Then, mas maka-vlog ko tarong char. If mag-vlog ko ginani no. Then, so may lain. Then, realization siguro kay kanang estogid siya, especially sa pagsugod kay kailangan naman yung kwento ng mga gamit nga kinahanglanin mo, especially kanang pagkaon. Kaya di po tayo pimantisig Jollibee no or kanang mag-McDo no, kaya na, mas kaso siya guys. So, I had to buy induction cooker, kanang laisyong pan, then mga lamisa, electric pan, rep, may second hand nga rep kaya mahal mga rep. Then, mga bedboard. Pero kanina ko mga drawer ito kay mga existing na mga drawer sa una. Pero gidala diri ang gamit. Pero magyapon dako nagastos mo na nga. Pasensyaan nyo na guys kay murag wala ilos ako naglaag kay akong savings kay padong na pud og ubas. So magtigom na punta guys. Og mangwarta sa ta guys kay para natay pang travel. Kay kailangan ba mo mag-adventure vlog ko no? Eh, sana ako pag-adventure po kay Wowards. Mag-open ako membership siguro, no? Or GoFundMe. Or Patreon. Please comment down below kung asa mo mas prefer. Mas prefer murag ka na mo sa kinsa ba. If kuhan ba? GoFundMe? Or Patreon? Or YouTube membership. Comment down below guys and let's do this. Kaputi lang ako, no? Pero, gabot mo na akong dating side eh. Wala na. If you guys enjoyed this video, don't forget to hit like and subscribe. Please be a responsible traveler. Leave no trace, guys. Take nothing but pictures, kill nothing but time. Leave nothing but put friends and share peace and love. Ay, narin man regards nyo guys. Narin yung artista dito. Wow. Oh, iba na. Sponsored by Tandoy Select. Back in man. Run, live life like it's highway. We're stuck in drive. Like a preacher on a Sunday, always going overtime. Like a muddy water rushing in the river outside of town. Yeah, the clock just keeps on running and we can't slow down. No matter where we're going, no matter where we're from. Oh, 'cause we all wanna run.